Luwangan nyo? Luwangan nyo para makaano sila? Luwangan nyo na lang ako para luwangan na lang. Para hindi na palitan. Ano ah? Ay, nakamit yung ano? Hindi ba siya mukhang mga space? Oh, nasa bag ito, nasa harapan ko yung bag ko ito. Oh, all right. See. Sige, baba. Tandaan! Padahanin mo na, padahanin. Oo, may tama ito, may tama. Tama sa balikat. Padahanin mo muna. Padahanin mo na, padahanin. Tak. Diyan mo na rin, sa labas yung bag, sa labas yung bag. Yung bag. Sa labas. Oo, hindi mo. Okay, nice. Ilang. Ay, pasok na po kayo na. Doon muna kayo, doon siya. Doon muna tayo. Doon muna sila. Mamaya na. Stage. Kuya. Hindi, mamaya na. Kinausap, Mike. Kinausap lang. Ang may ID siya. Sa'yo ah? DTI? Fisheries. Kinesikat fisheries. Baba. Baba ka na. Iwan yung bag. Wala may ito ng bag. Ay, dito. Iwan yung bag. Iwan. Okay. Tapos ako yung dalaw. Pagkakatwals na kulay brown. Marumi po ang rulses. At kung biyag na po ito, ay